asa ka, sir? Ha? Anong pinagsasabi mo? Tagalog pala ka, boss? Siyempre, galing ako sa Manila, Antipolo, Montalban. Saan kayo padulong, sir? Doon lang ako sa Masing sa my court. Okay, sir. Dito lang, dito lang. Magkano pamasahe, kuya? 10 lang, boss. Ay, sir. Teka lang ha, teka lang. Ito, bayad ko, kuya. Ito, boss. Ang ganda para dito sa Masing. Matagal na kung hindi nakauwi dito ah. Unsa kay topic na to niya? Uy, nakainom dumo atong kulukoy. Oo, naunsar ka to siya. Kano sa ka to siya mo uli nga dugay naman tawata kita niya. Ito no, wala di paramdam na to. Wala din chat. Sa text lang o Text, tawag. 29 nakatoy ning labay niya o pag yapon sa ning uli. Ilay, edad niya itong ning larga siya Manila. Ay, isa pa man to katuig sing largad Manila. Bawal karon ka pila na kay edad ni daron. Abot! Kulot! Bones! Oy, duro. Taro! Ganina mo, ganina ra mo ate. Gatapo ka rin. Ganihar ka namang ipaabot kay sabot-sabot ang tagay karon. Bitaw! Hindi tapod kayo magtanduay ta. Magbir ta! Sige. Kamara. Wapo may kwarta. Kamu ra bala rin. Ay, bala na. Di kay bago masyabot naman ni kwarta. Ay. Marami na. Wa mana doy. Kuan lang. Utang lang kadto. Kaiyangan. Oh, Pwede ra na. Iyangan. Mura imo apart. Dapat iyaw mo. ay mo na lang. Imo na lang. Imo na lang. Kwarta. Wikyot. Wikyot. Imo na lang wikyot. Sige, mangita lang ko kuanan na ako mo. Wah, dar mo na. Murag na agad. Kana. Kana. Muda na. Ha. Ah, dara ah. Unsa may mapalit ana nga jis ra man na. Sige ay! Ngutang lang ko to! Wait, pagdali. Mga bagag naong! Abot ni mare. Kaya mga barkada ko dito. Kaulit magtagay nila! Pre, ano may nakilala ka bang si Horhor, Altoro, si Kabons-Bons, Uy Abhak, si Horhor? Oh, kilala ko yan! Nandun sila sa may kamalig doon, banda. Ako si galing ako sa Manila eh. Ako pala si Kulukoy. Taga dito ako noon. Pero pumunta ako sa Manila, yung pumunta ako doon, 1 years old pa ako. Ah, Kulukoy! Oh, bakit? Ikaw pala yan, Kulukoy! Bakit? Si Kyoto! Wala! Batay! Oo, Ikaw pala yan, Kulukoy! ako yun! Ano sila? Bibili ako ng Red Horse! Huwag ka na, bibili ako ng... sige, sige! Tara, tara! Uy, saan ka? Asa na kasi boy Kyotron. Kautang mo kasi ang imnonon ron. Babag. Sipat makadaron. Kay lami na kayo iinom. Kanduwa mo pala na kaklaro kayo. Hoy! Oh, hoy. Unsa man ka Gawin to? pagkaasa mong isugo nimo. Unsa man ka kaway to? Yung sa man ka. Tesa ka riyan! Pastorya Laki kaway to? Pastorya sa kanyo! Kailan pa ba mong Kulukoy? Mana na to? Kung gisutan na mo ganiya. Mauna. Mauna ganiya. Ni uli! Kay nagpo ko dito! Asa man? Sa pagkarong oy. Lagi! Asa man? Patay ka sa ako sa taong ko na! Ay, lang pagkainom tarma. Kulukoy! Gawas na! Sila gawat ito!
Arturo. Matagal akong humintay sa iyo. I love you too. Miss na kita. Si Kabuns-Buns. Kabuns-buns. Uy, matagal ako naghuwat yung diri. Oh, ako rin eh. Nga pala, si Bicolot. Uy, Kulukoy. uy. Isa ka na, sobrang dimingaw ka namin. Okay lang. Kayo? Okay lang ba kayo? Okay lang. Oh, ito pala si Buyabhak. Uy, Boss Kulukoy. Gusto ka na? Ah, Si Hur-Hur pala. Uy, Kulukoy! gusto ka na? Bakit hindi ka nasasabing darating ka ngayon? Eh, Susunduin ka namin doon sa airport. Kasi hindi ko na kayo makilala eh. Huwag na nating pag-usapan yan. Yung pasalubong namin, mag-celebrate tayo ngayon. Inuwana! Sige. Wait Wow, lang. luma na to. Ano kayo? Ano kayo? Yes! Kabir. Ito, dollar to. Wow! Dami naman yan. Hindi mo ko nag-isad dyan. Ito, pampulutan to. Wow! Dollar yan. Wow! 10,000. Wow! Bumili ka na! Bumili ka na! Bumili ka na! Bir lang, bir lang. Beer to, kung walang beer, red horse na lang. Sige, Yun! Bumili ka na! Arturo! Wait. Bilisan mo kasi naiinit na kami. Nauhaw na ako eh. Tatakbo ako. Oh, please. Popuin nyo si Kulukoy! Popuin! Upo ka dito. Upo, Upo ka dito. Kulukoy. Dito ka. Usap tayo ngayon. Sige. Basta na kayo, dito. Ay, okay kayo. Hindi na okay yan. Kasi wala bang COVID dito? Wala naman. Doon Manila, nakakatakot. Bakit? Maraming mga COVID yun, maraming namamatay. Hindi nga ako lumabas ng bahay eh. Buti nakaligtas ka! Oo nga eh. Nagtatago na ako sa ilaw ng manyo. Doon ako natago. Nahadlok siguro yung COVID sa'yo. Ba't ka nagtulala dyan, pre? Masaya lang ako kasi nagkakasama tayong lahat dito. Yay! Hag! Grupa! Yung dati. Tayo. Ayos kayo! Nakakainit. Gaya po yung Tagal. Nakikita kaya kayo eh. Hindi pa mo na sila matagpo. Tagalog at lisod kayo. Lisod. Kuya kayo si Tagalog. Mo tanya tayo sa galo baru kuya lagi. Kapoy man. Manila ba? Dugay na po na siya dito man. Limang ka. Isa ka tuig na sigod siya yung Magbinisaya, nagtanig, hindi mo sabot. isa ko nakatuig dito yung larga. Uli, 29 ay 30 si edad. Karon. 29 katuig siya dito Manila. Ano kaya na kayo siya na? Kayo eh. Magkasenso, magkakasenso na kayo. Kita ni, pabilin rin kapon. Yapon. Pero sa dilang kay mga gwapo man tayo. Siya pa rin daw. Ginaong to. Giron pa to kayo. Ano pinagsabihan ni Jan? Wala. What? Tagalog ko kuan pre. Nagsabot. Nagsabot. Nag-usap. Nagpupunong kami. Nagpupunong kami kung sino yung magluluto ng pulutan. Ang tagal pala ni ano doon. Wala siya ko kasabot. So dun siya yung pinistorya doon ana. Na, karamihan kasabot. Marihaman mi. Ganyan na sabihan na gid. Pero gani. Puro Kanina pa kayo dyan ah. Hindi ko kayo maintindihan. Ay, di ko. Koy! Kay, meron kaming pinagsabutan gani na Anong gani? nanapod. Gamay na lang. Gamay na lang. Gamay na lang. Haba na kwarto. Ang tagal ni ano doon. Oh, tagal siya. Maghintay lang kayo. Maghintay lang tayo, Kulokoy. Alam namin na uhaw na kayo. Ha? Nanapod. Anong uhaw? Gamay na lang yun. Yung ano ba? Yung pangkuan sa tilaok mo. Anong tilaok? Yung ito. Ayo! May mo. Namoy bear. Isa case. Red horse. Isa. Magkaon pod. Pagpila niya. 600. 100, 300, 400, 500, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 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 5,
Sini taman. Tagpong. Dara. Sukle, napalay sukle. Ready na sukle. Pila ni sukle? Sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ay, Jis. Salamat ya. Oh, dara. Ikaw pagkita kag Jis, di pagkabasa ko. Ano baso? Sa bulutan. Mao ni pulutan na to. Unsa man ang klaseng pulutan na? Mani man siguro ni. Mani na sigawas pangali. Unsa ni ang turo? Utot-utot ni. Mani mangguna. Mani na sod anak mani na. Mani ni. Ay mo ni mani. Ay. Kako nagbaso. Kau kuwag basa kau. Ato pet ato baso nga Jis ibos. Isa, break. Mo na kayo. Papiti na yun. Imo. 2 hours later. Ay. Kulugay kay dugay na ta kayo. Ano na? Huwag na magkita. Sarang na niya. Bubog na si Arturo. Lasa na. Lasing na ako. Naubog ni Dugo. Lasing na ako. Ano yan? Bakit ka, anong, Bilis mo naman ang lasing. Kami hindi pa nga kayo may nag. Antipolo, Mag-usap tayo. mag-usap tayo dito. Yung mga seryoso ko sa. Anong nangyari nito? Kasi, pre, may sabihin ako sa inyo, pre. Kasi, pre, may sasabihin ako sa inyo, pre. Oy, ano unsay? Ano klase no? Anong klase sagot yan? Kasi, pre, kuan, pre, kanang kuan mo ko, dito mo ko gikan sa quarantine, magkako, pre, kay gikan ko, kuan, COVID ba, kanang, natagdan ko COVID, nanitakas ko, kaya wala luto. Pati mong istorya? Dito pagi, wako dito sa Manila, munggon, nangilid ako ninyo. Dito ra ko sa, di quarantine ko, kay tatakdan ko sa COVID lagi, nitiakas ko kay way, mabugas ako dito. Shout out na karon. Shout out ko ni Miguel Morales. shout out ko ni Joey Kuime. Shout out ko ni Nulijen Suarez. Shout out ko ni Angeline Ropiros. Shout out ko ni Joshua Jamalon. Shout out ko ni Angelan Bagot Kudama. Shout out ko ni Lin Bakilid na nasa Cebu karon. Shout out ko ni Todyokso 5 TV. Shout out ko ni Melissa Suarez o ni Miridel Suarez na tuwa sa Hong Kong karon. Ako na nangatinay. Shout out ko ni Charissa Suarez. Shout out ko ni Marie Chris Mahinay. Please subscribe sa iyang channel. Shout out ni Joey Kuime na paliog din po kung pa-subscribe sa iyang channel. Joey Kuime Vlog ang iyang kuan sa YouTube channel. Shout out ko ni Rizal Pania. Tapos Kuwait. Ang atin na. Don't forget to like, Comment, share, and subscribe. to our Facebook page and YouTube channel, Masing TV! Mama, a party girl, she just want fun.